Pinoy na gagandahan at nagbaba ko. Yes! Pero parang ayaw ng iba. Tinanong mo ngayon kapag mo, ay mukhang maganda po ba't guwapo? Yes! Mapatingin ko nga ulit ng good morning! Good morning! Palakpakan naman po natin. Bago ko simulan, pakilala ko ang konti. My name is Sherry Del Castillo. I'm 24 years old and sa pong registered pharmacist by profession. Familiar ba kayo sa mga pharmacist? Yes! Yes! Di ba kayo po yung nandito niyo sa butika? Yung nag-aabot ng gamot. Pharmacist po yun. Hindi po tindera yun. And so ako po, sa totoo lang as a pharmacist, bago po ko na-invite sa Inglo, walang po yung negative sa food supplements. Ano po yung mga product natin? Food supplements. Bakit ako negative? Kasi kami po pharmacist yung tinuturo sa amin sa school, yung nakakagamot sa sakit ng tao ay mga synthetic drugs. Familiar ba kayo sa mga maintenance drugs? Yes! Yun po yung tinuturo sa amin. Meron din po ba sa inyo dito ngayon sa kwartong to yung tulad kong dating negative sa food supplements, taas po ang kamay. Ayan, marami-rami din po. So parehas po pala tayo. So bakit ako po isang pharmacist? Bakit ako naging positive sa products natin at sa business namin? Gusto niyo malaman kung bakit? Bakit? Alam niyo bakit? Bakit? Kasi meron lang din po nag-invite sa akin. Nag-invite po sa akin, kung ako po pharmacist, nag-invite sa akin isang doktor. Imagine, di ba? Yung mga doktor po ba, malaki na kinikita? Yes! Yes. Pero yung mga doktor ba, pwede din magkasakit? Yes! Yes. Itong doktor po ito, nagkaroon din po siya ng karamdaman. And yung nakatulong po talaga sa health niya ay yung ating products. And yung natulungan po yung kanyang kalusugan, share din po niya ito sa mga pasyente niya. So yung makarinig ng kwento? Yes! Ayan, share ko po sa inyo first case niya. First case niya was a patient with H. mole. Pakisabi po? H. mole. Yan. Familiar ba kayo sa H. mole? Yes. Hindi masyado. Ang H. mole, ganito po yan. Isang babae, positive sa pregnancy test, lumalaki yung kanyang chan. Pag ang isang babae, positive sa pregnancy test at lumalaki yung chan, ano ibig sabihin nun? Yes. Diba? Pero itong H. mole patient na to, positive sa pregnancy test, lumalaki yung kanyang chan. Pero hindi pala, buntis. Ano yung laman ng chan? Tanong niyo kung ano? Ano? Tanong niyo kung ano? Ano? Chanak. Gulat si Kuy. Ay, joke lang po yun. Anak mo, chanak mo yun. Alam ko nun was tumor pala yun. Tumor sa uterus. Itong pasyente pong to, nirekomendahan ng doktor ng products po natin na complete. Good news po. After 6 months of taking our products, itong pasyente pong ito nag-negative sa kanyang tumor. Good news po ba yun? Yes! Yes. And yung pasyente pong ito, isa lang po sa napakaraming mga pasyente na tulungan ng doktor na to. Ayan. So, ang ating pong produkto ay marami na din pong mga taong na tulungan. At ipapaliwanag ko po sa inyo mamaya kung bakit po yun. Ngayon po, papatuloy na po natin yung ating discussion. So, ang ating po pag-uusapan unang-una ay tungkol sa health. Pakisabi po, health. Health! Lahat po ba tayo gustong maging malakas? Yes! Yes, naman po. And yun po yung aking papakita, ipapaliwanag po sa inyo ngayon. Pero bago po natin simulan, papakilala ko lang po kayo sa ating company. The name of our company is Alliance in Motion Global or AIM Global. Pakisabi po? AIM Global! And AIM Global, we started last March 18 of 2006. Mali 11 years na po yung company natin. And we are headed by these three young men. First, of course, is Dr. Eduardo Cabantog. He's our Chief Executive Officer. And we call him our Visionary President. Next, Engineer Francis Miguel naman po. Siya ang ating Chief Finance Officer. And we call him our Mentor of all Mentors. And of course, last but not least is Mr. John Asperin. Siya naman po ang ating Chief Marketing Officer. Tinatawag natin siyang Mr. Excitement. So ito po yung tatlong may-ari ng ating kumpanya. And of course, ito naman po yung mga recognitions and awards na natanggap ng AIM Global. Unang-una sa kumpanya, pangalawa po sa ating mga produkto. And syempre, meron din po mga recognitions and awards yung ating mga owners. Ayan, lahat po yan nasa screen na nakikita nyo. And of course, ito naman po yung mga partners ng AIM Global. Pakisabi po, partner! Partners! Ayan, mga partners, sila po yung gumagawa ng ating mga produkto. E sila po yun, Nature's Way, DSM Life Science, AMS Life Science, and of course, Weeder. So sila po yung gumagawa ng ating mga produkto. So ano po yung mga products natin? Tanong nyo kung ano? Ano! Kaya
tayong naniniwala. Diba na prevention is better than cure. Ang isang tao po pala, kahit gano'ng kaganda yung kanyang habits, kanyang lifestyle, pwede din magsakit. Naniniwala po ba kayo doon? Yes! Yes, kaya maganda po meron po tayong tinitik na mga supplements. And ito po yung ating flagship product. Pakisabi po, C24-7. Ayan, yan po yung ating flagship product. Stands for complete 24 hours a day, 7 days a week. Pakita ko po sa inyo yung kanyang mga components. It has 29 vitamins, minerals, and trace minerals. So, ibig sabihin po pala, pag ikaw po ay nag-take na ng C24-7, hindi mo na kailangan pa mag-take ng ibang multivitamins. Diba? Kasi lahat ng vitamins and minerals na kailangan ng ating katawan ay nasa C24-7 na po. We also have 18 amino acids. Ito pong amino acids, these are the building blocks of proteins. These are anti-aging, kaya napakahusay po ito para sa mga taong may sakit sa buto-buto. Ano example po nun? May kakilala ba may arthritis? Yes! Ikaw po ba yun? Yes! Yes! Ayan, so para sa may mga sakit sa buto-buto, napakahusay po na ating C24-7, mga arthritis, gout, kayuma, pwedeng-pwede po yung ating product. Next is we also have our 14 super green foods and spirulina blend. Okay, so ano daw po ba yung nakakapakulay berde ng mga halaman? Ano po? Ano po yung ang letter C? Chlorophyll. O, diba, ang chlorophyll akala natin, it's just a coloring pigment. Pero yun pala, it's one of the substances na may pinakamataas na antioxidants. At ano ba antioxidants? Antioxidants, ito po yung panlaban natin sa iba't ibang klase ng sakit. Kaya po isinama yung ating super green foods. Tandaan niyo po, pag isang produkto ay mataas sa antioxidants, meaning napakahusay po itong panlaban sa mga sakit. And good news po, kasi yung ating C24-7, na-awardan po siya bilang isa po sa may pinakamataas na antioxidant content sa lahat ng food supplement sa market. Palakpakan naman po. Ayan, syempre meron po tayong 12 whole fruit juice blend and 12 whole vegetable juice blend. Diba sabi po sa WHO, tayo daw po ay kailangan kumain ng 5 kinds of fruits and 5 kinds of vegetables every day para tayo ay makaiwas sa sakit. Meron po ba nakakagawa ng 5 prutas at 5 gulay araw-araw? Taas po ang kamay. Wala. Ako din po hindi ko nagagawa. Bakit? Prutas at gulay ay? Parang namumurahan kayo. Ay, mahal. Diba kung ano ang masustansya, yun ang? Good news po kasi sa ating C24-7, sa iisang kapsula lang po, meron na din po tayong 12 fruits and 12 vegetables. Sulit o sulit na sulit? Ayan. Siyempre, we also have our 12 mushrooms. Pakisabi po? 12 mushrooms. Ayan, ang mushrooms po, napakahusay po ito pangontra sa cancer and tumor. These are rich in polysaccharides. Okay na ba mag-share ng kwento? Yes! Ayan, share ko po sa inyo kwento po ng isang family friend namin. Yung family friend po namin, best friend ang kapatid ko, nagkaroon po siya ng tumor. At 19 years old, she was diagnosed with 2 tumors. Nakakatakot ba magka-tumor? Yes! Yes. So siya po, nagka-tumor siya sa utak and sa kidney. Good news po, kasi yung family namin nasa Englobal na. Tayo ibang mga nasa Englobal, pag malaman natin na ang isang kakilala natin may sakit, titigilan po ba natin? Yes! Kukulitin mo ba? Yes! Yes! Kukulitin para matulungan natin siya, tama? Yes! So ito pong family friend namin, pinatake natin ng product na C24-7. Good news po. Gusto niya ng good news? Yes! Good news. 10 months after, 2 tumor, negative. May mga kilala may tumor? Yes. May mga kilala may cancer? Yes. Pwede ba natin silang matulungan? Yes. Yan, malay po natin. Yung mga kilala po ninyo, pwede din po natin matulungan. Anong product ang pwede natin ibigay sa kanila? C24-7. Ayan, we also have our 12 digestive enzymes. Pakisabi po? 12 digestive enzymes. Ayan, ito naman digestive enzymes, this is for detoxification.
Pakisabi po detox. Detox. Yan, importante ba ang detox? Yes. Yes, syempre. Kasi po, ang detox, tinatanggal po niya yung mga poisons and toxins sa ating katawan. Kung tayo po mga Pilipino, dalawang beses hanggang tatlong beses maligo araw-araw. Diba para matanggal yung dumi sa katawan? What more dapat sa ating loob? Ang nakakatulong po dyan ay ating digestive enzymes. And eto pa po pala, 40 years old and above, ang isang tao ay nakakaramdam na din po ng feeling of bloatedness. Okay, so nakakatulong po dyan ay ang ating digestive enzymes. And we also have our 12 herbs and specialty nutrients. So naman po ay good for our eyesight and good for our brain. And we also have 10 essential fatty acids, napakahusay para sa puso. Very good po ito. And we also have 5 anti-aging antioxidant enhancers and of course, 4 longevity polyphenols, pampahaba ng buhay and pampabata. So yun po yung laman na ating C24/7. Meron po siyang 100 na sakit na pwedeng matulungan. Pero basically, pag ang isang tao po walang sakit, ang epekto po na nararamdaman po natin dito ay para tayong nagiging energized. Tama po ba? Naramdaman niyo ba yun? Yes! Yes, marami po kami mga OFW, mga DH po sa Middle East. Gustong-gusto nila yung product natin. Kasi sabi nila parang hindi daw sila nakakaramdam ng pagod pag nagtitake sila nito. Totoo po ba yun? Yes! Dito po natitake ng C24 sa dito, nasa kamay. Ayan, palakpakan naman po natin. Okay, eto naman po, next product. Isa din po sa flagship product natin. Pakisabi po, iProtect 24/7. iProtect 24/7. Okay, so sino po dito mga naka-iProtect? Taas ang kamay. Ayan, yan po yung necklace na suot-suot namin. Ang laman po nito is chlorine dioxide. Pakisabi po? Chlorine dioxide. Ayan, ang chlorine dioxide po is an antibacterial and antiviral. In short, nalalabanan po ngayon mga airborne viral and bacterial diseases. Kumbaga meron po siyang sa 2 meters range naglalabas po siya ng invisible fumes kung saan nalalabanan natin yung mga viral and bacterial diseases. Ano ba example ng mga virus? Ang sipon po ba virus o bacteria? Virus ang sipon, 'di ba? Ang upo ano yan? Virus or bacteria? Bacteria naman po. Walang tumama. Okay, so sipon, upo, pwede po tayo matulungan ng ating eye protect. And meron pa po isang napakaseryosong sakit sa Pilipinas na pwede tayong matulungan. Ano po yung sakit na umuupo tayo ng dugo? TB. Ano ba yung TB? Tuberculosis. Marami bang may TB sa Pilipinas? Yes. Okay, pwede din po tayong matulungan ng ating eye protect para tayo makaiwas sa TB. Okay, so next we also have our iProtect Home. Pakisabi po? iProtect Home. Ito namang iProtect Home is just like iProtect 24/7. Only that, ito po yung nilalagay natin sa mga kwarto or enclosed areas. Yan po yung nasa building. Yan po orange saka green. Yan po yung iProtect Home. Okay, so next we also have our Care Leaf. Ito namang Care Leaf is a thermal relief patch. Nilalagay po natin to sa mga katawan natin pag may mga muscle sores. Nakaramdam na po ba kayo ng mga lamig-lamig? Yes! Yan. Pag mayroong mga lamig-lamig, pwedeng-pwede natin ilagay yung ating Care Leaf. Very effective po talaga. Pag umiinit na yan, dyan yung nararamdaman yung effect niya. Next, eto naman po, pa-happy hour lang ng mga products. We have our Kitty 24/7. Pakisabi po? Kitty 24/7. Yan. Ito po'y para sa mga bata. It has 14 vitamins and minerals and 26 fruits and vegetables. We also have our Complete. Pakisabi po? Complete. Ayan, ang Complete Phytoenergizer is just like C24/7. Only that, ito pong Complete ay walang mga anti-aging. Kaya itong Complete ay napakahusay po para sa mga bata at mga buntis. Meron bang mga batang nagkakaroon ng malubhang sakit? Yes! Ito lang po yung sakit na mga matatanda dati, sakit na ng bata. Diba marami nang may mga cancer na mga maliliit pang bata. May mga diabetic na maliliit pa. Kaya hindi pala ibig sabihin ng isang tao ay bata, imposibleng magkasakit. Kaya ang ibigay natin po sa kanila ay Complete. Next is we also have our Restore Life. Pakisabi po? Restore Life! Restore Life, ito
po yung concentrated longevity polyphenol. Ito po yung anti-aging. Ang kanya naman po yung component ay resveratrol. Pakisabi po? Resveratrol! Okay, and resveratrol, mahusay po itong anti-aging at napakahusay po itong panlaban sa diabetes. Magkakilala mong diabetic? Yes! Okay, pag diabetic, Restore Life Plus C 24/7. Napakahusay po ng epekto nito. And syempre, meron tayong mga beverages, mga inumin. Sino po rin mahilig uminom ng kape? Taas ang kamay. Ayan, di ba mga Pilipino mahilig uminom ng? Kaya ito po, napakahusay pong inumin natin, Liven. Pakisabi po? Liven! Itong Liven is the world's best and the world's healthiest coffee drink in the world. Kasi hindi lang po ito 3-in-1, 5-in-1, 10-in-1, 15-in-1. Ito ay 16,000 in one. Grabe, di ba? Kasi meron po itong complete phyto-energizer. And syempre, meron din po tayong My Choco. Pakisabi po? My Choco! Itong My Choco, this is the world's best and the world's healthiest chocolate drink in the world, is also 16,000 in one. And meron din po siyang DHA or docosa hexanoic acid, which is a memory enhancer, in short, pampa. Pampatalino. Sino po dito yung gustong tumalino? Taas ang kamay. Kaya, ano po inumin natin, May? Choco. Pwedeng-pwede sa mga bata, pwedeng-pwede sa mga mukhang? Bata! Palakpakan naman po natin. And syempre, meron naman po tayong mga whitening. Ang mga Pilipino ba mahilig magpaputi? Yes! Hindi masyado, di ba? Sobra-sobra talaga. Kung ano-ano nilalagay sa katawan. Kaya syempre, meron din po tayong mga whitening. We have our white light. Pakisabi po? White light! Yan, white light is the world's first sublingual glutathione. Ginagawa po natin dyan, we spray it under our tongue. Okay, sublingual nga po, 3 puffs. Let it stay for 20 seconds. Gawin mo yan 3 times a day. Tuloy-tuloy mong gawin for 2 to 3 months. Makikita mo yung difference sa iyong butis. Sino po dito gumagamit ng white light? Taas ang kamay. Ayan, kitang-kita naman po, model ng ating mga products. Ayan, syempre, and we also have our perfect white, pakisabi po. Perfect white. Ayan, ang perfect white, this is whitening and anti-aging. Pag ito po'y ginagamit mo, puputi ka na, babata pa ang itsura mo. Gusto mo ba nun? Yes! Yes, di ba, ang perfect white, this will make you look 10 to 20 years younger on continuous usage. Tanong ko po ulit, sino po nito yung mga first-timer? Taas ang kamay. Ayan, si sister. How young are you? Okay lang tanongin. 26. So, si sister, pag 26 minus 20, pag ikaw po'y gumamit ng aming perfect white, ilang taon na lang siya? 6 years old. Parang pakalaman po. Ayan. Gusto natin yun, di ba? At ito po, pag ang perfect white na nag-glutathione, ang ating white light gamitin natin, puputi na, babata na, magiging pinkish pa yung ating balat. Putis, mestiza. Gusto nyo ba nun? Yes! Siyempre, and we also have next product, yung ating Colidus. Pakisabi po? Colidus! Itong Colidus, para pampababa po ito ng cholesterol. Sino po dito sa kwartong to yung mahilig kumain ng balat ng manok? Tasa ko na. Mga karne. Sino po mahilig kumain ng karne? Mahilig kumain ng ano pa ba? Lechon. Masarap, di ba? Mahilig kumain ng chicharon. Taas ang kamay. Masarap po ba? Yes! Masarap din po ang cholesterol niyan. Di ba? Nagbibuild up po ang cholesterol dyan sa ating katawan. Good news po kasi meron po tayong product which is Colidus. Ang ginagawa po nito ay pinapababa niya yung cholesterol ng ating katawan. Next, we also have our toothpaste, herbal toothpaste. Sino po dito yung nagto-toothbrush? Taas ang kamay. At naman po siguro, no? So ito po, very healthy. Meron din po siyang complete phyto-energizer. And next, ito po yung mga product naman po para sa puso. We have our Vida Juice. Juice drink po ito para sa puso. Yung ating cardiopulse, which is check-up. And of course, yung ating Vita Max. Ito naman po ay capsule form na napakahusay din po para sa ating puso. And we also have our Natural Essentials Deep Cleansing and Whitening Bar. Ano po ba ito? Sabon. Okay, ito sabon na ito. This is 2-in-1. Deep Cleansing and Whitening. Ilit po lang, di ba? So, pampaputi and pang-cleanse din po ito. And syempre, meron tayong Natural Feminine Wash and Natural
masculine wash. For hygienic purposes naman po ito. And syempre, ito yung pinaka-favorito po natin. Bakit sabi po, burn! Burn! Ayan, burn or body under right nutrition. Syempre, meron din po tayo mga product na pampa-sexy. Sino po dito yung gusto maging sexy? Taas ang kamay! Ako din po. Okay, so pwede po natin gamitin dyan na yung ating burn products. Buti na lang po meron tayong mga burn kasi napakalaki tulong po ito para makapagpabawas ng timbang. And syempre, last but not least, yung ating mga produkto pampaganda at pampaguwapo. Ulitin ko po, tingnan mo nga yung nasa kaliwa mo. Sabihin ko nga, ang ganda-ganda mo. Tingnan mo yung nasa kanan mo. Sabihin mo, mas maganda pa din ako. Kung hindi tayo ay magaganda at guwapo din. At ngayon po tayo dyan mga sige, palakpakan po ulit natin meron tayo mga natural essentials products. Una-una, we have our coffee scrub pang patanggal ng mga cellulites. We have our strawberry scrub pang palit ng pores, pang patanggal din po ng pimples. And we also have our instant white. Para sa mga taong nagmamadaling pumuti, ano yung pwede ibigay na rin sa kanila? Instant white. Isang pahid mo lang, maputi ka na. Ha? And we also have our antioxidant. Ito naman po yung pang-cleanse po sa ating mukha. And of course, yung ating oxygen bar, which is whitening and anti-aging. So yun lang po yung ating mga produkto. Palakpakan naman po natin. Nagustuhan ba yung mga product? Yes! Nagamit ba ng product? Yes! Dapat lang po, pakisabi nga po sa katabi mo, try our products. Dito sa Global, unang-unang mo kailangan gawin, kailangan mo subukan. At diba, para malaman mo kung ano yung epekto talaga. After trying our products, you can also share our products. Pakisabi po, share. Kasi po, pag ang produkto natin i-share mo, makakatulong ka na sa ibang tao maging healthy. Pwede ka pang kumita ng pera. Gusto niyo ba nun? Yes! Gusto niyo ba nun? Yes! Okay, so grabe, ipapasa ko na po sa next speaker. Napakaswerte niyo po ngayon. Grabe. Kasi yung speaker po natin, he is one of the best trainers, one of the best speakers, and one of the best millionaire makers sa buong Alliance in Motion. Tinuruan na naging milyonaryo. Makikinig po ba tayo? Yes! Siyempre, yung ating pong speaker none other than our Vice President. Excited na po ba kayo? Yes! Grabe po. Yung mga tao po sa kwartong to, pag ngayon po'y makinig sa isi-share niya, sa mga sasabihin niya at ituturo niya, hindi po malalayo kayo din po yung susunod na magiging milyonaryo. Welcome natin siya ay malakas na malakas. Sample nga po, 1,000,000! Ano yun? Okay, tayo po tayo lahat para i-welcome po natin siya. Grabe, napakagaling po talaga nitong tatawagin ko. Kaya kailangan tayo po ay makikinig sa kanya. Pakisabi po, have an open mind. Have an open mind! Have an open mind at makinig lang po kayo. Wala naman pong commitment ito. Diba? Kung magustuhan po ninyo, pagtutulungan natin. Kung ayaw po ninyo, okay lang. Wala namang? Okay. Handa na po ba tayo? Yes! Sabi, napakagaling po nito. 1,000,000! 2,000,000! 3,000,000! Exacto, di ba? Milyo-milyo pala pa para kami sharing. Yan.
morning. Good morning. Lahat. Hello. I'm happy to be back. Ito lang po yung first OPP ko after so many months kasi galing pa kami sa ibang bansa. I'm very excited kasi kanina pa kami nasa likuran. At inoobserbahan ko yung audience, yung mga miyembro, mga distributor, tuwa-tuwa, iba yung palakpak. Okay? At alam ko yung mga guests natin. Marami yung mga first timer kasi yung mga first timer iba yung malakpak eh. Ano ito? Alam na alam yung mga bisita eh, no? Anyway, welcome po sa mga first timers. Believe me, kung nagustuhan nyo po yung produkto, mas magustuhan mo yung topic ko ngayon. Okay, maniwalag ba yun? Yes! Sige lang, ako yung meron ng mga 30 minutes na presentations and since I'm only 30 minutes, gusto ko lahat kayo nakapokus sa akin. Wala mo na magkwentuhan, wala mo na mag-text. Okay ba? Okay, okay lang, okay. Yes! Kung may tanong, kapit tanong, sagot lang kayo. Pag medyo nakakatawa siya, sabi ko, tawa naman kayo. At kapag gusto mo malakpak, palakpak lang kayo. Because I believe that clapping, it creates positive energy. Isa milyon! Nakapokus kayo lahat, di ba? Kaya tanong ganda ng pag-uusapan natin, kapag wala kang focus, mayroon pa kayo dito. Gusto ko lang assure lahat, first timer kayo, paglabas mo mamaya sa kwartong to, believe me, ibang-iba ka na mag-isip, ibang-iba ka na magsalita, ibang-iba ka na kumilos. Yung bang pardon nyo, para bang ang yaman-yaman nyo na. Maganda po, napaganda yun. Guys, taas na kami ng mga first-timers. Gusto ko makita lahat ng mga first-timers, yung mga pinwersa, kinalagkan, inate na, palakpakan yan. Palakpakan yung mga first-timers. Alam ko yan! Yung mga first-timers kasi, birang-bira ang sumasama ng musang loob dito. Karamihan dyan, pero sahan lang. Ibang sa inyo, kaya sumama, malamang naubusan na kayo ng dahilan. Tama? Ako po ay naging first-timer din, kaya alam ko ang paramdam ninyo. Believe me, kami lahat na naging first-timer din dito. At ako mismo, the speaker nyo ngayon, the Vice President, ako mismo nung una, ayoko maniwala dito eh. Ang A-Global po, 11 years na ngayon. But I've been in the business for almost 20 years. Matagal na po ko sa industry na networking. Ako po ay naging first-timer. Ang background ko, bago ko ma-involve dito, dati po akong manager sa isang 5-star hotel sa Rojas Boulevard. Itago sa pangalang Hyatt Hotel. Okay. Maganda ba yung Hyatt Hotel? Yes! Ako naman, 5-star hotel na international. At maganda po ang trabaho ko doon. For 12 years, nasa front office ako at ang position ko, yung huling position ko, kay isang manager doon. Ang taong nag-invite sa akin dito, he was very, very excited. Doon lumapit sa akin, nagtanong. Doon lumapit sa akin, sir, buti na check po kita. Tuwa-tuwa siya. Ako naman, bakit, sir? Grabe. Panalang, grabe, sir. Papayaman tayo, ayaman tayo. O maganda niya yaman. Sir, gusto mo kumita ng pera? Sabi ko, oo, gusto kumita. Sir, sama ka sa akin. Sabi ko, sige, sama ako sa iyo. Pero bago sumama, tanong ko lang, magkano kinikita mo? Aba, sumagot ako, sir, grabe, power. Kinikita, wala pa. Kasama ka, hindi. Ikaw nga, hindi sama. Bakit? Ang tao to cease to believe. Kung mayroong kitaan, magkano kinikita mo? Kapag walang resulta yan, malamang sabihin nyo, balikan mo na lang ako pag kumikita ka na. Tama? Kasi ang tao, yun ang dahilan eh. Kaya ang iba sa inyo, ayaw maniwala sumama sa nag-i-invite sa iyo kasi wala pang resulta yan. Paano magkakaresulta kung nagbago pa lang? Tama ba yun? So meaning, isipin natin, normal pala yun. Mauna ka na, kapag kumikita ka na, balikan mo ako. Yun po yung lumalabas sa ibig ko before. Ang first reason ko, ganun. Wala sa resulta, pangalawang dahilan, kaya ayaw maniwala sumama, nagkataon pa, yung nag-invite sa akin, is staff ko pa sa hotel. Imagine mo, ako yung manager, ako yung boss. Ang nag-invite sa akin, desk clerk ko. E, paano ko sasama sa kanya? E, ito po nakakatakot. Every day, magkikita kami sa office, so walang ginawa kung lumalapit. Sumama ba? Araw-araw, dalawang linya nakakatakot. Sumama ka na sa akin, sir. Di ba papayamanin kita? Papayamanin gawa ko? Nakakapangilabot. Kasi pag lumalabas kami, ako lagi ang taya. Lagi nangungutang, di ba? So ayaw ko maniwala. E kung ayaw ko maniwala, paano ko na-involve? Ay paano? Ay grabe. Ikaw mo naman ang araw-arawin eh. Every day, 2 weeks. Every day. Wala akong choice eh. Ang iba sa inyo, pwede umangal, pwede magtago. Kasi mag-invite sa'yo, kamag-anak mo, kapit-bahay mo, pwede pagtaguan yan eh. Ako wala akong choice, hindi makatago. Magkasama kami sa opisina. Ito, Andy, dumating. Sir, huwag kang magkasalita. Bilang ko, huwag kang magkasalita. Sir, huwag kang maingay. Huwag kang magkasalita. Tsaka lang sa protest.
ayaw ko tayong makakita at marinig. Iniwan ko sa front desk, sa ko yung manager, tumambay ako sa opisina ko. At habang nasa office ako, nag-computer ako, apagrabi biglang nagtingan ang telepono. Sa hotel po, mayroon kami policy dyan, part ng good service, ang telepono kailangan mag-ring, isang ring, kailangan masagot ka agad, huwag yung papatagalin. Nag-ring, kring! Ako naman, good morning. Hi, Totel, how may I help you? Saan ka kakaya? O tanong, makulit ba o napakakulit? Ang tao makulit, dapat harapin na. Tama, lapas ako. Paglabas ko, sinabi ko ng ayaw ko niyan. Galit, nagalit ako. Tama, inintay ako sa galit. Aba napansin ko, habang nagagalit ako, aba grabe, mas nagagalit siya. Sindi ka man ako. Alam mo, sabi, grabe ka naman, sumakulo mo ka, oh. Turo yung mukha ko. Gusto ko baliin yung mga daliri. Ang gulo ko daw kausap. Ano ba ang gulo? First question, sir. Ano yun? May alam ka na ba? Alam mo na pag-uusapan natin? Sabi ko, alam mo, pag-uusapan, hindi pa. O, di ba ang gulo mo? Hindi pa nga alam, maayaw ka na. Tama? Unfair daw sa akin, ang ayawan ko ang isang bagay nang hindi ko pa nakikita yung kabuuan. Alam ka rin, ang sponsor ko, isang tingnan mo lang, isang beses lang, isang beses lang. Pag di mo nagustuhan, hindi huwag mong gawin, at least sumubo ka. Paano malalaman ang isang bagay kung totoo o hindi kung di mo subukan? Paano malalaman kung yayaman ka o hindi kung di mo subukan? Paano malalaman kung may maniniwala sa sama sa'yo kung di mo subukan imbitahan? Parang pagkain. Paano malalaman ang lasa kung di ninyo? Titignan. Correct? Paano malalaman kung magkakaanak ka o hindi kung hindi mo? Titignan, right? Diyan kayo magaling sa inyong usapan. Subo-subo lang daw. Tama, isang, ang usapan namin isang beses lang ako a-attend. At kapag hindi ko na nagustuhan, hindi na ako kukulitin. Alam mo na narinig ko yun, sige na nga, pag-ibigyan kita. Isang beses lang. Oo, sir. Pag hindi mo nagustuhan, hindi na kukulitin. Okay ba yan? Eh magaling siya, may pahabol yun. Pero sir, believe me, imposible hindi mo tumagustuhan. Kapag nakabukas na mga isipan mo, anong point? Walang magandang bagay sa taong nakasarang isipan. Sa mga first-timers ngayon dito, pag hindi mo nagustuhan ang topic ko, huwag kang magala. Hindi namin kayo guguluhin. Huwag ka nang babalik dito. Kung hindi mo ito magugustuhan. Pero alam ko magugustuhan mo ito eh. Bakit? At ang tao gusto maging healthy. Correct? Yes. At ang tao gusto maging wealthy. Yes. Pag ang topic ay pera, ang tao bubukas ang isip niyan. Ang topic ko po ay pera. Tapos na po si Cherry, ang topic niya, cancer sa katawan. Ang topic ko, cancer sa bulsa. Pag pera pag-usapan, masarap pag-usapan. Yes or yes? Yes! I still remember one time sa Cebu Provincia, nung nag-i-discuss ako about money, dreams, may tumayo. Alam mo, Mr. Limpin, hindi puro pera, pera importante. Ang pera ay masama. Correct. Ang pera ay masama. Kung sa masama, gagamitin. Yes. Tama? Money is not the most important thing in this world. Correct. But the lack of money affects the most important thing in this world. Yes. Importante ba tuition fee? Yes. Pagkain, pamalengke, grocery. Yes. Bawat kiyos ng tao, importante ang pera. Yes. So pag pera pag-usapan, kailangan open-minded kayo. Ang tao na magsasabi ang pera ay hindi importante, ito yung mga taong walang pera. Gusto mo kumita ng pera? Gusto mo kumita? Yes! Pasa kamay. Nang ayaw. Tapos yung tanong, bago sumagot, wala ng pera, diba? Anong point ko? Ang pera, importante yan eh. Ano yung ba ang confidence level ng tao? Minsan, depende kung magkano ang laman ng wallet nyo? Yes. Correct. Ang tao, pag walang pera, alam mo, tayo pa lang, walang pera. Bagsak ang mga tuka. Hindi mo. May natawag tayong time and financial freedom. Ano yung financial freedom? Lahat kayo malaya, lahat tayo malaya maglakad, mamasyal. Pero wala tayong layang bilhin ang gusto natin. Bawat desisyon nyo, depende kung magkano ang laman ng wallet nyo. Totoo ba yun? Yes! Pumunta ka ng mall, laging sale. Walang kwenta ang sale pag wala kang pera. Kahit nakalagay 90% discount, walang kwenta yan, wala kang pera. Tama? Mamasal ka sa mall, ang lakad na lakad. Uy, ganda ng damit, ganda ng tela, bagay na bagay, ganda ng kulay, power. Nakita yung presyo, baduy, di ba? Kumain sa restaurant.
Pati panlasa mo, depende kung magkano naman ang wallet niyo. Pag nasa restaurant ka, tagal mo nakatitig sa menu. Which side ka nakatingin? Kaliwa o kanan? Ano nasa kanan? Presyo, grabe. Ang sandwich steak, favorite ko to, Powell. Nakita yung presyo, baka hindi mo tunawan. Totoo, totoo. So, pero pag-usapan, kailangan open-minded kayo. Sa magbabarkada nga lang, magbabarkada, obserbahan nyo. Sa pag nagkakainuman, sa barkada, kung sino walang pera, siya ang tagabili ng yelo. Bili ka nga ng bulutan ng baga mo, wala ka nang ambag. Totoo, totoo. So, pag pera, pag-usapan, kailangan open-minded kayo. Ang topic ko ay pera. Pag nagkwento ko ng pera, mga material trips, trips, pag nagkwento kami mayaman kami, hindi pagmamayabang na kami mayaman. Magkukwento ka ng mga resulta namin, hindi pagmamayabang para ma-inspire lang kayo na ang nangyari sa amin, posible mangyari sa inyo. Good to meet you. Ano malag ba yun? Yes! Ang tao, pag may pera, ang pangarap pwede makuha. Ang tanong, may mga pangarap pa ba kayo? Yes! Napakahina, may mga pangarap pa ba kayo? Yes! Kumusta ang pangarap niyo? May mga pangarap pa? Yes! Kumusta ang pangarap? Ha? Dahil kape. Ang tao, kaya merong setang pangarap, dreams, goals, para makuha. Ang dreams ninyo, kapag hindi nakuha, ang tawag dyan, ilusyon, bangungot. Ang trabaho ngayon, mga oras ito, ay buhayin ang mga natutulog nyo mga pangarap. Maganda ba o napaganda? Sa pangarap, ang topic gusto makapag-cooperate kayo. Okay? Pag nagtanong, sagot lang kayo and be specific. Ano ba ang mga pangarap ninyo? Pwede marinig? Anong pangarap nyo? Bahay! Bahay! Power! Walang lupa! Bahay lang! Ano yung may kitchen? Power? Bahay ito! Huwag kayong magulong kausap! Bahay at? Lupa! Kaya nga, be specific kasi pag bahay, ang hindi malaman kung anong bahay ibibigay sa'yo. Diba? Bahay, house and lot. Maganda ba yun? Yes! Kapag kayo po ay nangarap ng house and lot, kailangan pinipresyo niya. Hindi pinipili house and lot lang. Magkano house and lot? 50,000? Bahay at lupa, 50,000? Ano yung tsura si Preta Milo? Ang mahal. Malawa, pagpasok po, nakalagay, entrance. Maya-maya, exit ka agad. Kung mga 150 million. Sabi mo sa akin, ha? Anong damo tayo? O diba, ang iba hindi mag-i-react kasi ang laki, diba? Ang laki naman yan. Ang taong pinakamahirap hindi yung taong walang pera. Ang taong pinakamahirap yung taong walang pangarap. Bakit? Libre na to eh. Huwag mo nang tipirin. Ang kuripot mo naman, libre, diba? Imagine mo bahay mo 150 million. Power mo. Malamang paglabas mo pa sa sala mo, yung sa kwarto, sala, may swimming pool. Imagine mo, yung swimming pool, yung yaya, naka-two-piece power. Kaya, swimming muna bago lagat, di ba? Kapag meron ka house na kailangan mo ng kotse. At mga kotse, pag-kote. Anong kotse gusto ninyo? Yan, yan. Anong kotse, ha? Toyota Honda? Toyota Honda? Toyota Honda? Kapag nasira, dito ko sa Mitsubishi. Anong kotse, anong kotse? BMW, wow, power! Si Lola, anong kotse ni Lola? Yan, Porsche. Porsche! Maganda ba yung Porsche? Apa, sports car yan. Gusto niyong Porsche? Yes. Gusto niyong Porsche? Yes. Oh, spell Porsche. Kaya na lang, kaya. Mercedes-Benz! Maganda ba Mercedes-Benz? Yes! Gusto niyong Mercedes-Benz? Yes! Anong kulay? Abe, siyempre black. Mercedes-Benz ko ay black. Gusto niyo ba yun? Mas mahaba, mahaba. Mas may kurtina. Pag tumata ko sa lebe, banda, power. Huwag ka nahihiga, Gusto niyo kami kapag-travel? Yes! Gusto mo naman namin savings? Yes! Ladies and gentlemen, look at this. Milyon-milyon ba ang ating mga pangarap? Yes! Yes!
Milyon-milyon mga pangarap, pero may isa na nakakalimutan makuha yan. Why? Because of this reality. Everybody say reality. Reality! Ito ang iyong realidad. Ang laki-laki ng pangarap mo, ang liit na kinikita ninyo. Yes. Paano makukuha ang malaking pangarap sa maliit na income? Eh, drawing pa lang, di magkakasya yan eh. Ang ginagawa ng ibang tao, baliktad. Yung mga pangarap nila ang kanilang pinapaliit. Pinagkakasya nyo kung meron kayo. Misa may mindsetting sa narinig mo sa katanda eh. Makontento ka nga kung nung meron ka. Familiar yon? Yes! Kaya misa ng tao hindi nagsisika. Nakamindset sila na makontento kung ano meron ka. Pilipino lang po ang may kasabihan. Pag may isang kumot, matutong mamaluktot. Bakit hindi mo laki ng kumot mo para magkasya ka? Bakit kailangan tiisin ang lamig o yung ginaw? Walang pinagkaiba sa pinag-uusapan ngayon. Are you with me? Yes! Instead na pangarap ang palitin nyo, palakihin ninyo ang inyong income para ang pangarap ay makuha. Yes. Hindi pangarap ang pinapaliit. Ang pinapalaki, yung income. Pero yun nga lang, kung pag-usapan ay pera, saan ba nanggagaling ang pera? Dalawa lang ang pinanggagalingan, either mag-empleyado kayo o mag-business. Yes or yes? Yes! And I'm very sure, wala iba sa inyo empleyado. Iba sa inyo negosyante, correct? Yes. Ang empleyado, negosyante, pareho nangangarap. Ang empleyado, magaling, masipag, matalino, napasok lagi ng maaga, lagi nag-overtime. Ang yumayaman, yung boss, yung amo, yung kumpanya. May mali, wala. Yun talaga ang usapan. Magtrabaho ka, pero katanong galing, talino, sipag nyo. Susweldoan kayo ng kumpanya mo ng kinsenas katapusan. Ladies and gentlemen, papalo ka na yaman kung kayo ay swelduhan. Hindi ka pa nga sumusweldo, nangungutang ka na. Anong date na ngayon? 26. Kumusta ang siyo daw noong 15? Ubus ka ba? Hindi ba tinabangan niyo yung katapusan? Yes. Hindi niyo pahawak ang siyo doon yung alam niyo kung saan ibabayad yun. Kaya ang mga tao, kapag lumalaki, ang pangarap nakakaligtaan na. Nung bata ka, kapag may nagtanong sa'yo, anong pangarap mo? Unlimited. House and lot! Ang bilis sumagot. Habang lumalaki ka, anong pangarap mo? House and lot! Kapag binata ka na, anong pangarap mo? House and lot. Kapag may asawa ka na, may mga anak ka na, anong pangarap mo? Ah, magka-house and lot sana. Correct? Kapag tumatagal, anong pangarap nyo? Magbayaran ng renta sa bahay, hindi na house and lot. Pero na lang, ang buhay ng tao parang kotse. Tama? Pag nabiyahe kayo, kailangan may spare tire. Mapatang ka man, makakabiyahe ka ulit. Ang employment, ganun din. Kailangan meron kayo extra income. Bilang na bilang sa ating mga daliri ang mga empleyado na maganda ang buhay. No offense sa empleyado, empleyado ko sa hotel ng 12 years. Pero napag-alaman ko, kung may mga pangarap kayo, huwag kang tatandang empleyado. Kung may mga pangarap ka, ang employment, okay lang yan. Daanan nyo. Pero huwag mong tatambayan habang buhay. Yes! Yes or yes? Yes! Lapat muna. Ano po yun? So, sino ang may magandang sasakyan na kakapag-travel, may time and financial freedom, mostly businessmen. Kung pag-negosyo pala ang paraan para ang tao ay mga pangarap ay makuha, bakit hindi mag-negosyo lahat ng tao? Why? Because may mga requirements. In any business, kailangan ba ng capital? Yes. Sagot, kailangan ba ng experience? Yes. Kailangan ng skills? Yes. Hindi ko mo successful, yung kaibigan mo sa restaurant business niya, pwede mo gayahin. Hindi kayo pwede magtayo ng isang barbershop, parlor, kapag hindi kayo marunong magkupit, magkulot, magmanicure. Kailangan hands-on kayo sa business nyo. Everybody say hands-on. Hands-on! Tama? Ang tao may kapital na, may experience, skills, takot pa rin mag-business. Kasi sa any business, kailangan ng lakas ng loob. Why? Maraming risk sa business. Very risky ang negosyo. Kaya maraming tao may pera, hindi malaman kung saan dalhin. Kasi nga, nakakatakot mag-negosyo. Number one risk sa business, merong utang. Tama? Magkwento ka sa kaibigan mo, pare, magtatayo ko ako ng tindahan. Magkatayo ka pa lang, ha? Ano sabi ng kaibigan mo? Talaga? Pare, pag may tindahan ka, pag-utang ka. Pag nangutang mabait, subukan yung maningil. Napakasama niyong tao. Maraming magkakamag-anak, magkaibigan, nag-away-away because of utang. Second, calamity. Kahit lang milyon ang puhunan nyo. Kapag inabot ka ng lindol, bagyo, tapos ang negosyo mo. Merong competition. Kapag kumikita ang tindahan mo, magbilang ka ng ilang buwan, ilang linggo,
bawat kanto sa lugar nyo, may tindahan na rin. Tama? Merong human factor. Yung pwede pagkatiwala, negosyo mo sa mga katiwaldas nyo. Are you with me? Yes! May good news ako sa inyo lahat. May ba say good news? Good news! Ang good news sa inyo global, may negosyo kami. Hindi mo halos kailangan ng kapital. Listen to this. Hindi halos kailangan ng kapital. Experience or skills, hindi rin requirements to. Kung napasin nyo mo kanina, nung pagpasok mo dito, hindi kami nagtanong, ano ang background nyo? Kayo ba'y matalino, mayaman, magaling ka ba sa sales, malaki ba ang connection nyo? Wala kami pakialam. Ang aim global po ay equal opportunity. Diba sa equal opportunity? Equal opportunity! Lahat ko ninyo mamaman, estudyante, housewife, professional, empleyado, walang trabaho, retired sa trabaho nila, kahit anong background ninyo. Lahat ay pwede maging successful sa global. Ang requirements dito, kailangan lang maganda ang pag-uugali mo, may tinatawag kayong good learning attitude. Everybody say attitude. Attitude. Why attitude? Ang AIM Global po ay merong proven system. Everybody say proven system. Proven system. When we say proven system, napatunayan na ang negosyo ito. We created more than 5,000 multi-millionaires. More than 5,000 po ang ating ginawang multi-millionaires. Lahat ng mga tao yon, iba-iba yung background. Bakit naging successful? Kasi nagpaturo sa sistema na tinuturo namin dito ngayon. Right now, ramdam ko at nakikita ko iba sa inyo, mukhang professional, mukhang magandang buhay. Ito usapan natin dito ngayon. Kung may mga professional dito ngayon, don't worry, we respect your profession. Isimplihan ko, kung may doktor dito ngayon at may sakit ako, kukonsulta ko sa iyo kasi alam mo yan. Kung mayroong arkitekto ngayon dito, magpapagawa ko ng bahay, kukonsulta ko sa iyo kasi alam mo yan. Sa AIM Global po, marami kami ginawa milyonaryo. Yumaman, umunlad. Kung gusto nyo maging milyonaryo sa AIM Global, yumaman sa AIM Global, umunlad sa AIM Global, kami ang puntahan nyo. Maliwanag ba yun? Yes! Sa magbubo sa yan, just have an open mind. Uulitin ko, kahit anong ganda ng paliwanag ko sa inyo ngayon, kahit anong linaw ng produkto, marketing plan, kapag close-minded kayo, hindi nyo maunawaan. Kalimutan yung problema ninyo, kalimutan yung lahat kayo mag-focus sa akin para magkaintindihan tayo. Klaro ba yun? Yes! Bakit alam kong gaganda buhay mo dito? Kasi ang potential sa global, pwede kayo kumita ng 20,000 pesos per day. Yan ang potential income. 20,000 pesos per day or 32,000 pesos per day. Yan ang pwede mo kitain sa global. Kapag kumikita ka ng ganyan kalaki, tingin nyo, pakunti-kunti, pwede mo kayo mga pangarap nyo? Yes! Ano ba ang global? Ang global po, tayo ay nasa distribution business. Diba sa distribution business? Distribution business. Very good. Ang isang legal na kumpanya, kailangan may produkto umiikot at kailangan mayroong servisyo. Since tayo ay nasa distribution, kailangan nyo maging distributor to start the business. And for you to become a distributor, kailangan nyo bumili ng global package. Diba sa global package? Global package! Ang global package ay kakalaga ng 6,980. Sabi ng mga taso, dali, akala ko ba walang puhunan? Ang sabi ko, halos walang puhunan. Tama o tama? Tama! Malaking pera to, sabi limang tao. Ito'y malaki, kahit naman 500 piso lang, malaki to eh. Kung gastos. But kung negosyo pag-usapan, baraya ang 680. Why? Ang potential income mo ay 20,000 pesos per day. Now, maganda ba natin ang produkto? Yes! Yung 680 mo, automatic meron kang produkto makakatanggap. May mga packages dito na pwede pagpilahan, pagpilian. Ang produkto matatanggap nyo, depende kung anong package ang inyong pipiliin. Basta worth ng produkto, nagkakalaga ng 6,000 pesos plus. Depende sa products na kukunin nyo. Doon pa lang, the moment naglabas ka ng pera mo, halos bawi na agad ang iyong nilabas na pera because of the products. Aside from this, meron pa ping personal accident insurance. Insured agad kayo ng 200,000 pesos. Yun nga lang, ito yung may enjoy nyo kapag nawala ka sa mundo. Through accident. Tama? Insured kayo. Pag kayo namatay, through accident, at least may makukuha kayo 200,000. At meron pang additional 10,000 burial assistance. Kapag kayo yung aksidente, hindi naman namatay, maximum of 10,000 medical reimbursement ang inyo makukuha. Maganda ba yun? Yes! Ang mamatay? Hindi. Maganda, insured kayo. Maliwanag ba yun? Bakit kailangan ng insurance? Kasi pag kayo yung namatay, di ba? Hindi man ikaw ang kawawa eh. Naksidente ka, hindi ka kawawa. Ang kawawa yung naiwan mo sa buhay.
Ang mga ginawa namin, at least insured kayo. Ano pa, since ang A-Global po ay tayo na sa health business, importante ba ang health? Yes! Walang kwenta ang mga pangarap na yan kung katawan nyo may problema. Yes. Ang yaman nyo nga, milyonaryo nga kayo. May thought na nandiyan ka, hindi ka nakakapadala. So ginawa na yung global ganito, once maging miyembro kayo, part ng yung global package, meron kasamang free medical check-up, libreng urinalysis, dental, x-ray, CBC, at physical examination lahat yung libre. Saan ka magpa-check-up? Siyempre sa Marawi. Maliwanag ba yun? Hindi. More than 500. Nasa 600 na po ang clinics na nakatayak sa atin. May mga list tayo ng mga clinics. Kung saan ka malapit, kung saan gusto nyo magpa-check-up, doon kayo magpa-check-up lahat yung libre. Good and very good. This is negosyo to. Meron pa kasama business kit. Ano yung business kit o sales kit? Lahat ng information about the company, the products, and marketing plan, nasa business kit natin yon. Pwede mo gamitin yung marketing tools. Ipapakita yung mga produkto at yung marketing plan. Kasama lahat yon. Ano pa? Ito yung negosyo na kahit saan ka magpunta, you can monitor your business. How? Kapag nag-join kayo, magkakaroon kayo ng sarili mong username, may sarili kang password. Maglalagin lang kayo sa website natin, www.allianceinmotion.com. Hingin yung username at password, ikaw lang ang makakita. Para bang magkaroon ka na sa sarili mong webpage, lahat ng mga transaction mo, at transaction na magigrupo nyo, makikita mo sa webpage mo. Ang tawag doon, DTC or Distributor Tracking Center. Pwede mong i-trace, i-track, i-monitor ang business mo 24/7. As long as meron kang internet access. May mga tao, sir, kami po ay hindi marunong gumamit ng internet. Guys, pati lahat yun, ituturo sa iyo. Now, kapag naging membro ka, lahat ng ating produkto, mayroong kasamang points. Anong kasama? Points! Lahat ng mga produkto ni expenditure kanina, kapag binibili mo, may kasamang points yun. Yung points na yun, ang i-encode ninyo sa webpage mo o sa DTC mo. Kapag in-encode mo yung points, lumalabas ang iyong komisyon. Paano nyo makukuha ang komisyon? Hindi mo na kailangan pumunta ng opisina, ng head office, o ng mga BCO para ang komisyon ninyo ay makuha. Ang komisyon ay makukuha sa pamamagitan ng ATM. Yung ATM na yun ang gagamitin mo pang withdraw para makuha ang inyong komisyon. Anong banko tayo nakatie up? Under BDO. Lahat ng BDO sa buong Pilipinas nakatie up sa global. Klaro ho ba yun? Yes! Scenario number one, miyembro ka. Bumili ng produkto. Pagkabili ng produkto, i-encode mo. Pagka-encode mo, labas ang komisyon. Kailan mo kukunin ang komisyon? The following day, ang tawag doon, daily payout. Ulitin ko, encode ka, labas komisyon, kinabukasan, withdraw. Guys, good news. Tayo lang ang kumpanya until now. The past 11 years, until now, daily payout pa rin. Ang mga pagkakaganda. Ang maganda, ibang kumpanya, kailangan nyo maghintay ng 30 to 45 days for you to get your commissions. Samantala sa atin, paghirapan nyo ngayon, kinabukasan, may enjoy mo agad. Ano pa? ATM? Kasama niya sa BTC mo, ano pa? Lahat ng produkto na maging, pag naging miyembro kayo, may discount kang 25% hanggang 50%. Depende sa produkto bibilhin ninyo. Maganda ba yun? Yes! Ano pa? Ito yung negosyo. Since maganda ito, ang ginawa namin, parents, importante ba pag-aaral? Yes! O naman, pangarap ng mga magulang matapos ang pag-aaral ng mga anak. Ang ginawa ng Englobal, nagdagdag kami. Once maging miyembro kayo, bibigyan namin kayo ng transferable scholarship certificate. Bakit transferable? Kung ayaw mong gamitin, dahil walang gusto mag-aaral sa pamilya mo, pwede mo ibigay kahit kanino. Kapitbahay, kamag-anak. Kung sino mang gusto mag-aral, pwede mo ibigay yung kaya nga transferable. We have more than 500 schools na nakatayap sa atin. Are you with me? Yes! Sa labas, ang certain scholarship, may mga requirements yan. Kailangan mag-maintain ka ng mataas sa grades. Kapag grade mo bumaba kahit konti, tanggal ka sa scholarship program. Ang good news sa global, may mga schools na nakatayap sa atin na kahit ang grade mo'y kulot, palakulman o baluktot, ha? Scholar pa rin kayo, basta ipasa mo lang yung mga subject mo. 50% to 100% ang discount sa tuition fee. Example sa nursing,
Halimbawa sa nursing, ang tuition fees, 20,000 pesos per sem. Maka-discount na kayo ng 50%. Magkano ganda na save nyo? Very good children. Naka-save kayo ng 10,000, isang sem pa lang. Hindi pa isang sem pa lang, bawi agad ang nilabas mong 680. Isang sem pa lang, bawi na kayo. It's a scholarship program, hindi per sem, kundi pang buong kurso. Meaning, kung 2 years, kung 4 years, kung 5 years ang kurso mo, scholar kayo hanggat matapos ang kurso nyo. Maganda kayo, napaganda. Ito matindi. Aside from this, ang tawag dyan ay more than value for your money. Ito yung negosyo, the moment mag-join ka, bawi kayo kaagad. Yun po yung dahilan kung bakit ang lakas ng loob namin. Humarap kahit kaninong tao, pumunta ka sa lugar-lugar sa Pilipinas, iba-ibang mga bansa, ang lakas ng loob namin at kami taas loob. Why? Kasi wala kaming taong niloloko. Maganda ba yun? Importante yun. Kailangan mo man o hindi, kapag inibitahan mo dito, the moment mag-join siya, alam mong wala kang niloloko. Kasi more than money for your money ang nilabas mo. Good or very good? Very good. Yung din po ang dahilan kung bakit ang kukulit ng mga sponsor nyo. Kung obserbahan mo, ang mga nag-invite sa inyo, kahit ayaw mo sumama, ayaw mo sumali, pinupiras na kayo. Tinetext ka lagi, tatawagan ka, sinundo pa ang iba sa inyo, pamasahe pa, pinamerenda pa sa galeria. Bakit makulit yung mga sponsor nyo, apply nyo? Kasi alam ng sponsor nyo, imposible na hindi yung mga gusto ng A-Global. Why? Lahat ng mga tao gustong maging healthy. Lahat ng tao gusto maging wealthy. Lahat yan, ibinibigay ng A-Global. And last, kasama dito, yung number one bonus namin, ang tawag doon, yung mga trainings. Everybody say trainings. Trainings. Ito ang pinaka-isa sa pinaka-importante. Ito yung priceless. Bakit? Sa trainings ito, maliban sa ituturo sa'yo, step by step, how to become multi-millionaire, natuturo pa kami para lumabas ang mga potensyal ng tao. Magkuturo about character, about values. Dito, kami ang magkuturo sa'yo para lumakas ang loob ninyo. Yung ba tipo yung self-confidence nyo, aangat. Lahat ng mga speaker namin, mga top earners, nung una, mahihayang magsalita. Hindi makahawak ng microphone. Hindi sila confident. Sa trainings namin, tuturuan namin paano magsalita, paano maging magtutumayo, lahat. Tama, paano maging positibo. At lahat ng mga tao, tuturuan namin na magkaroon sila ng pag-asa o hope. Good or very good? Pag-alapan nyo na naman ang Global Podcast. More than value for your money. Sir, maganda nga naman ang Global Podcast. Bakit maraming mga tao yung mayaman? Merong grade 3, merong grade 5. Paano yung mayaman yun? Ano ba ang kitaan sa Global? May mga ways, paraan para kumita sa Global. Number one, pwede ka mag-direct selling o benta-benta. Since meron kang discount na 30% to 50%, doon walang benta-benta sa produkto. Yun nga lang, bago magbenta, kailangan ikaw muna ang magkukwento ng ikaw muna ang gumagamit ng produkto. Kasi mahirap magkwento ng produkto hindi nyo malalatikman. Grabe, meron kaming sitio na pasimil. Tutulungan ka para mawala arthritis mo. Tapos pag-alis mo, marami sa nilipani. Mani-mani-mani ba yun? Bago maging pusher, kailangan user muna kayo dito. Tama? May pampaputi, pampalakas. Tama? The more ka nag-gumagamit, the more mas madaling ikwento ng products. Pero ang pinakamalaking kitaan, dito mag-umpisa. May tinatawag kaming direct referral bonus. Ano tawag? Sa direct referral bonus, automatic, kikita ka kayo ng 500 pesos. Paano yun? Listen. Ang A-Global po, mapasin mo sa umpisa, puro kwentuhan lang. Ang tao likas, mahilig magkwento. First question, kayo ba'y nakapanood ng sine? Yes! Sakit lang, kayo ba'y nakapanood ng sine? Yes! Pag maganda ba ang pelikula, kayo ba'y nagkukwento? Yes! Yung kinuwentuhan nyo ba, posibleng manood? Yes! Kapag nanood siya ng sine, sino ang kunita? Ikaw na nagkwento o yung sinihan? Sinihan! Bakit yung kinuwento? Kasi maganda. Kasi na-entertain ka. Tama? Yes. Kumain ka sa restaurant. At ako humakain ka. Grabe. Ang masat ang pagkain dito. Ang ganda pa ng ambience. Power and service ah. Tama? Paglabas mo, nakita mo yung kaibigan mo. Brad, saan ka galing? Diyan lang. Sa restaurant, nagbirienda. Uy, pare ah. The best yung restaurant dyan. Ang ganda ng service. Ang mura ng presyo. Ganda pa ng ambience.
Yung kinuwento nyo, posibleng kumain sa restaurant na yun? Yes! Kapag nangyari yun, sino kumita? Restaurant! Hindi ba ikaw? Yes! Restaurant kumita? Yes! Kinuwento. Kasi maganda, satisfied ka. Yes or yes? Yes! Third question. Tayo ba'y nagkukwentuhan ngayon? Yes! Maganda ba ang ating ginagawang kwentuhan? Yes! Posible ba kayo magkwento? Yes! Yes! Taas na kami ng mga first timer. Babae lang, babae. First timer, babae. Di mo na experience po. Sa business, ma'am, first timer po kayo. Kaya nakas lang din po. Ma'am, ano pangalan nyo? Francis. Anong apalayaw? Francine. Francine. Milyong-milyong palakpak para kay Ma'am Francine. Bakit kailangan palakpakan si Ma'am Francine? Karamihan na ginagawa ang example sa presentation ko, yung mayaman po sa inyong mga. Nagselos yung iba. Paano kami? Hindi makatatanawag, example ko, basta niniwala kang mayaman ka, yun ang mangyayari sa inyo. Kaya ko lang gumamit na sa example sa presentation ko kasi mula ngayon, hanggat mamaya, pabagitin ko, Francine, Francine, Francine. Maliwala ba yun? Okay na yung Francine. Medyo madali yung bigkasin, Francine. Kung nakaraan po, okay na sa Dumaguete. Daming tao, more than 500. Sabi ko, sino first driver dito? May tumaas ako po. Ano yung pangalan niyo, ma'am? Alam mo, sagot, Mariten. Mariten. Ang hirap bigkasin. Parang sinatulong yung laway, may kabutin. At least ko, Francine. Kaya ko, Miss Pretes, anong apelido mo? Alam mo sabi, Santos. Mayroon Santos. Ang hirap. Pasang-pasang ng laway, may pagkabutin. Kaya ko sa kanya na ako yung sabi, tumagente. Diyan lang po sa may SSSBD. Mas mahirap. Ano yung SSS? Ano yung SSS? Sino ang mera ng SSS? Yung 1,000 pesos. Anong SSS? First number lang. Ano yung SSS? Ha? Anong palakas? Social? Mali. Ang SSS ay portal. Sana 1,000 pesos. Sa direct referral bonus, tapos na po. Quiet. Sa direct referral bonus, kikita ka na kayo ba ng pesos. Paano yun? Sa DRP, ang tawag dyan, mayroong binary program. Kasi binary, dalawa. Magkakaroon ka agad ng left at right group. Nung si Francine ay umatid sa Englobal, sabi ni Ma'am Francine, grabe, ang tagal ko nang narinig yung Englobal na yan. Ngayon ako umatid, aba, napaganda pala mga produkto na yan. At tapos, ang ganda pa ng business niya. Si Francine ngayon, nag-join, naging miyembro. Bumili ng global package, naglabas ng 680. The moment maging miyembro, si Ma'am Francine, lahat ng laman ng global package, napunta sa kanya. Tanong, bawi ba siya agad? Yes! The moment mag-join ka, bawi kayo ka agad. Since maganda ang negosyo, si Ma'am Francine ba ay mag-iimbita rin? Yes! Of course, magkukwento rin siya ng magandang global business side sa kayong ating mga produkto. Inimbitahan ni Ma'am Francine yung kaibigan niya, kumaring man yan o kapitbahay, si Kumaring A. Nung si A ay umatende sa seminar, tulad na ginagawa mo ngayon, sabi ni A, Maring Francine, salamat, inimbitahan mo ako. Ang ganda pa ng produkto tsaka ng negosyo. Si A ay sumama din. Kapag si A ay sumama din, meaning, naglabas ng 680, ginaya niya ang ginawa ni Francine. Kapag sumama si A, automatic si Francine, kikita agad ng 500 pesos direct referral bonus. Klaro ba yon? Yes! Once maging membro ka, inibitahan mo yung kaibigan mo, kapag sumama yan, kumita ka ng 500 pesos. Magkano nga ulit? 500! Ay, Tamari, magkano nga ulit? 500! Medyo pakisigaw ng konti. 500! 500! Ngayon, tingnan ninyo yung mga taong nag-ibita sa inyo. At ito ang sabihin nyo. 500 pala. Kaya pala kinugulit-gulit po ako ah. Huwag niyo pong isumpat. Listen, hindi yayaman ang esposo mo sa 500 mo. Nagkataon lang, ganun po yung marketing plan. Once maging miyembro ka, inimbita mo kaibigan mo kapag sumama,
meron kang 500 pesos direct referral bonus. Inimbitahan ni Francine yung isang kaibigan niya, si kaibigan B. Kapag si B ay sumama, si Francine kumita na naman ng 500 pesos. Meaning, sa dalawang tao na inimbitahan nyo, kapag sila'y sumama pareho, automatic kumita kayo ng 1,000 pesos na kami pa po ang nagpapaliwanag. Lugi pa kayo nun? Ang trabaho mo, was maging miyembro, mag-invite ka ng kaibigan, kamag-anak, natangkay mo sa buhay mo, papaupuin dyan, kami ang magpapaliwanag. Kapag sumama yan, 500 pesos direct referral bonus. Good or very good? Very good! Not very good, meron pang additional. Meron kami tinatawag na match sales bonus. Pakisabi nga ulit? Match sales bonus! Nagmamatch, nagpapares, nagprepare or pairing bonus. Additional 1,000 pa ang kikitahin ninyo. Kapag nakita ng computer, may tao sa kaliwa, nagmatch sa kanan, boom! Additional 1,000 naman yon. Meaning, kumita ka kanina ng 1,000, nadagdagan ka pa ng additional 1,000. Total of 2,000 ang iyong kinita. Na kami pa po ang nagpapaliwanag. Maganda ba ang napaganda? Yung pang 2,000 pesos mo, eh pwede mo ng pang grocery. Yes! Oo naman, pang grocery na yan. Kaya kung dalawa kayong sabay na inibitahan ng sponsor nyo, sabay mo rin siyang tingnan. At ito ang sabihin mo. Pang grocery pala kami. Kaya pala kami dalawa sa bahay. Huwag niyong isumbat. Ang gawin nyo, gumanti kayo. Sa anong paraan, edi mag-imbita ka rin ng dalawa. Si A, inibitahan yung isang kilala niya, si C. Kapag si C sumama, si A naman ang merong 500. Kung sino ang direct na mag-invite, siya ang merong 500. Alam niyo ba sa direct referral bonus pa lang na 500, walang limit ang income dyan? Kung 10 ang inimbitahan nyo, kapag sumama lahat yun, magkano ang inyong direct referral bonus? Why 5,000? Because 500 times 10. Kung 20 kaya ang inimbitahan nyo, magkano ang inyong direct referral bonus? 10,000 ba yan? Kung isang barangay ang inibitahan niya, magkano kaya yun? Barangay 1,000. O palakpan niyo barangay 1,000. Maganda pa ang napakunda. Inibitahan ni A, si D, may 500 na naman si A. Meron niyo ba siyang 1,000? Yes! Total of? 2,000 ba ang kita ni A? Yes! O di pa rin sa rin ng Francine. Si Mang Francine, dalawa inibitahan, meron siyang 2,000. Si A, dalawa inibitahan, may 2,000 din. Fair ang business. E si B, inibitahan niya si E, inibitahan niya si F. May 500, may 500. Meron din ba 1,000? Yes! One left, one right, total of 2,000. Good or very good? Very good! Everyone look at me and look at the board. C, D, E, and F. Ito ba ay kilala pa ni Ma'am Francine? Hindi! Si Ma'am Francine ba ang nag-invite? Hindi! Si Ma'am Francine ba nagpaliwanag? Hindi! Kikita ba si Ma'am Francine? Yes! Okay, ang usapan natin, pag may tao sa kaliwa, nagmas sa kanan, boom, 1,000 to. Eto nagmas dito, boom, 1,000. 1,000 plus 1,000, 2,000. Kanina, kumita siya ng 2,000 plus, another 2,000, total of 4,000 ang kita ni Ma'am Francine. Palakpakan natin siya. Based sa structure na nakadrawing sa whiteboard, dyan pa lang, kumita siya Ma'am Francine ng 4,000. Ang tanong, ito kaya ay mag-invite din? Yes! Bakit? Hindi mo kaya pigilan yan. Since napakagandang produkto, napakagandang negosyo, automatic ang tao magkukwento. At ang kukwentuhan niya, yung mga tao malapit sa kanya. Kilala mo man o hindi kilala, i-offer mo to. Ito ay mag-iimbita rin? Sagot na kayo? Yes! Mag-iimbite? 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 Mag-iimbite din yan? Pag hindi mo binawa, ito kayo. Mag-iimbite din yan. At habang dumadami ang tao sa kaliwa, dumadami ang tao sa kanan, hindi ikaw nagpaliwanag, hindi ikaw nag-imbita, pero wala kayong choice kung hindi ang habulin ng 1,000, 1,000, 1,000, 1,000. Ladies and gentlemen, ito po ang dahilan kung bakit maraming yumayama sa Global. Ang magpapayama sa Global, itong sistema na to. Hindi kung ano ang background nyo.
Kaya huwag kayong kabahan. Hindi ka magaling magsalita. O konti kilala mo, mahiyain kayo. Let's say ikaw mahiyain. Ikaw mahiyain. Paano yung mga tao inibitahan nyo? Ang kakapal ng mga mukha. Kasi hindi mangyayari yun? Yes! Hindi ka magaling magsalita. Ikaw hindi magaling magsalita. Inibitahan mo magaling magsalita. Wala kang time. Busy ka sa bahay, sa trabaho, sa negosyo. Ikaw busy. Paano inibitahan mo hindi busy? Guys, sa more than 5,000 namin, naging mga milyonaryo, iba-iba yung background ng tao. Ang pinaka number one example dito, yung taga-Tagbilaran Buon, ang pangalan po, Leo Caduyac. Si Leo Caduyac, grade 5 lang ang napag-aralan, tricycle driver sa Bohol. 8 years ago, kapareho mo inibitahan sa Englobal, umaten sa Englobal, umupo sa seminar, nag-join sa Englobal, ngayon po, isa sa pinakamayaman sa Englobal. Grade 5, dati tricycle driver, nag-a-average kumita ngayon nasa 500,000 to 600,000 pesos per month. Grade 5. At yung Porsche na bilhin, isang Pajero, isang Fortuner, tsaka isang pick-up. Nagpagawa ng bahay sa Tagbilaran Bohol, 4 na palapag. Ang point ko, kung nagawa ng grade 5, papayag ba kayo hindi mo kayang gawin to? Hindi! Eh, grade 6 kayo? May nagsari sa grade 6 sa pangalan, Wilfredo. Wilfredo Laway, taga Bohol din. Si Wilfredo Laway naman, nag-ibenta ng mga tuyok sa palengke sa Bohol. Nung nakikinibitahan siya ni Leo, sabi niya, kung nagawa ng grade 5, paano naman kayang grade ito? At naging millionaire po si Wilfredo. Kanina po, alauna, ang 7 na 7 sa third floor, ang pangalan, Yuri Mesagrande. Si Yuri Mesagrande po, isa sa mga mag-share bukas. Tama? Natong kapatid to. Si Yuri, third year high school lang. Taga Jensan. Ang trabaho ni Yuri, nagbebenta ng basahan. Basahan vendor sa Jensan. Inibita sa Englobal, ngayon po, multi-millionaire na. May mag-asawa, may pamilya Alburo, merong Ethan Dallas, mag-asawa, merong pangalang Carlo Benaventura, Joseph Lim, Melly Dabdane, Roy Cueto, iba-iba yung background. Iba-iba yung background, pero ang resulta, super pare-pareho, super lalaki. Yes. Tama? May kumikita ng 500,000, may 1,000,000, may 2,000,000, even 3,000,000 per month ang kinikita ng mga top earners. Ito matindi. Sa din si Ranel, 1,000, wala pa katapos ang 1,000 niya, baka naman malugi yung kumpanya. Hindi malugi yung kumpanya kasi meron tayo tinatawag na safety net. Anong tawag? Safety net. Ang safety net protection para ang kumpanya ay tumagal. May limit yung 1,000. Hanggang 20. 20 pairs per day. Ilang pares? 20 na 1,000 per day lang ang binabayad ng Englobal. Ang 20,000 pesos per day, tingin mo, Ma'am Francine, pwede sa inyo to? Yes. Mamalengke? Pabili ng pangosya, di ba? Tama? Sa isang buwan, times 30, ang potential income mo, dyan pa lang, is 600,000. Maganda ba yun? Yes! Isang account pa lang yan. Eh sabi na, may kumikita ng 1 million, 2 million, 3 million. Paano nangyayari may kumikita ng million-million, eh 600,000 lang ang pwede kitain per month. Ganito yan. Ang isang global package, ang tawag dyan, isang slot, isang head, o isang account. Kapag isa lang ang iyong binili, kahit marami kang tao sa kaliwa, marami kang tao sa kanan, may limit kayo na 20 pairs per day lang. Klaro ba yun? Yes! Kapag isa lang ang binili mo, may limit kayo. Ang kumpanya, since generous ito, mayroon kami tinatawag na multiple accounts. Ano tawag? Multiple accounts. Pwede bumili maximum of 15 accounts under your name. Paano yun? Halimbawa, ikaw to. Mag-imbita ka. Halimbawa, inimbitahan mo si ano? Eto, yung sarili mo. Yan. Yung bang sarili mo kapag inimbitahan mo, sasama sa'yo? Yes! Sagot, usama ka kayo. Kapag di ka sumama sa sarili mo, may tama ka. Kapag tatlo ang binili mo, ibig sabihin, tatlong 20,000 a day din ang pwede mong kitain. Klaro ba yun? Yes! Pito, pwede rin yan. Kapag pitong accounts ang iyong binili, nakapangalan sa'yo lahat, pitong 20,000 pesos per day rin. Klaro ba yun? Yes! Eh hanggang 15 pwede. Yun ang maximum. Doon pala, kapag nag-join ka, hindi ba't kaliwa mo rin ito? Yes!
Hindi ba't kanan mo to? Yes! Doon pala sa sarili mo, kumikita ka na. Kumikita ka. Sa sarili mo ba? Eh, mag-iimbita ba yung sarili mo? Yes! Yung sa sarili mo, mag-iimbita rin? Yes! Kapag hindi nag-iimbita sarili mo, eh, tama ka ulit. O, palakpakan mo lang. Ano ba? Kung tatlo bibilin mo, instead of 680 or 7,000, nasa 21,000 yun. Bumultiply mo lang. Maliwanag ba yun? Yes. Klaro ba yun? Yes. Now, okay. Ito matindi rito. Ito maganda. Break mo na ito. Swerte nyo nga. Dati, kapag kami nagkumura ng whiteboard, nakating kami sa audience. Oo. Oh. Kasi kapag kami nagkumura, ang audience namin, pipito. Kapag kami tumalikod, yung pito, oh, mababawasan. Tatlo na lang. Kaya kapag kami nagkumura ng whiteboard, nakating kami sa audience. Pag talikod ko, yung tatlo, naging isa na lang. Sino grabe? Kanina pito kayo. Pag talikod ko, naging tatlo. Alam ba sabi ko, Brad? Pito kayong nag-umpisa. Ikaw na iwan. Alam mo, sa ginawa mo yan, ikaw ang yayaman sa Indonesia. Yes! Sabay tanong, ba't ka ba naiwan dyan? Alam mo sabi, sir, ako yung driver niyo. Ngayon, kahit dahan-dahanin ko pa ang pagkukura. Kahit walang tinginan, walang aalis dyan. Bakit? May gwardiya na kami. Isang milyon! Pala pa! Maliwanag pa yan? Yes! O ngayon, balik kami yung drawing. Sa drawing, sa whiteboard, sa structure, nauna si Mang Prancing. Sino ang mas malaki ang kinikita? Si Prancing ba o si A? Si A! Nauna si Prancing, pero mas malaki ang kinikita ni A. Why? Si Mang Prancing kasi, marami siyang left group. Ang right niya, iisa. Kaya isa lang ang kanyang 1,000. Samantalang si A, marami siyang left, marami siyang right, kaya marami siyang 1,000. Meaning, fair ang business. Hindi ito yung una-unahan. Tama? Kahit ngayon ka lang mag-join, kung mas masipag ka sa tao na nag-invite sa'yo, pwede mo siya lagpasan. Fair ang business. Good or very good? Very good! Mang Prancing, halimbawa itong structure mo. Dalawa lang ba ang kilala nyo? Marami? Si Mang Prancing, may kinibigan siya si X. Sabi ni Mang Prancing, sandali, meron ba ako sa suspect? Prospect po ang tawag, hindi suspect. Kung suspect kita, huwag ganun, ha? Baka matakot yun. Si Prancing, meron sa prospect si X. Sabi ni Prancing, saan ko ilalagay si X? Eh, meron akong left at meron akong right. Hindi pwede sa taas. Huwag mo kasungay. Meron tayong tinatawag na spillover. Ano tawag? Spillover! Spill po, hindi spell. Spell over. Isaya? Ah, walang evidence. Anong evidence mo? Si X, in-spill over ni Prancing kay B. Since marami ng downlines, ito yung mga ating term. Upline, downline. Upline to, downline yan. Kayong lahat, ang tawag sa inyo ay downlines. Yung naging pa sa'yo, upline mo yan. Upline, downline. Sa pa, upline, downline. Hindi upload, download. Hindi ka naman. Uy, kami upload ko, ako download ko. Hindi ka naman. Upline, downline. Sabi ni Prancing, marami na akong group. Since marami ng downline si A, si X is the spillover ni Prancing kay B. Kapag nangyari yan, again si Prancing na naman ang merong 500. Kasi siya ang direct na nag-invite. Si B, bigla nag-invite. Inimbita ni B si Y. Kapag si Y ay sumama, si B ba ang may 500? Yes! Yes. Isa lang inimbita ni B, pero meron ba siyang 1,000? Yes! Correct. Kasi meron nakaabang dito. Kaya isa lang inibitahan niya, meron siyang pay-in bonus na 1,000 pesos. So, sir, paano pag walang tao sa kaliwa,
Wala tao sa kanan. Tapos na ba ang income? There are three categories for you to earn 1,000 pesos sa bachelor's bonus. Lahat ng products may kasamang points. Ano kasama? Points. Example, wala itong gi-invite. Wala gi-recruit. Yung grupo dito, every time they purchase products, pag nabigay produkto, since may mga points sa produkto, dito mo ini-encode sa isang site na walang tao. At yung mga points na yun, naipon, nag-accumulate, umabot ng 750 points. Kapag umabot ng 750 points yan, haharap isang kapartner na tao sa kabilang side, boom! 1,000 naman yan. Para mas klaro, ang 6980 may equivalent ng points yan. Ilan? 750 points. Klaro ba yun? Yes! Ibig sabihin, sa master's bonus, yung tao, kapag nagmasa tao, 1,000. Yung tao, nagmasa produkto, 1,000. Yung tao, yung produkto, nagmasa produkto, 1,000. 1,000. 1,000. 1,000. 1,000. Kaya, importante na maganda ang produkto. Ang strength ng company, hindi ka lang yayaman sa pag-i-invite. Kailangan produkto maganda. Kailangan produkto mayroong repeat order. Kailangan epektibo. Are you with me? Yes! Palagpakam ulit. Sir, pag walang produkto, walang tao sumasama, tapos na bang income? Nagdagdag pa kami. May tinatawag kaming unilevel income. Ano tawag? Unilevel income. Ikaw to, ito ko yung additional na income nyo. Sa lahat ng imbitahin mo, ang tawag ito ay first level nyo. Sa lahat ng first level mo, sa lahat ng produkto bibili nila, may komisyon ka naman 10% based doon sa points. Mag-invite yan, ang tawag yan ay second level nyo. Hindi mo na ito kilala. Lahat ng produkto bibili niya, may komisyon ka naman 5%. Etong tawag dyan, third level nyo, mas hindi mo kilala yan. Mayroon naman 5%. Hanggang ika-10th level. Lahat ng first level mo, ikaw nag-invite, 10% ka. Second to the 10th level, 5%. Meaning, every time they purchase product, nagkakape, papaputi, nagpapalakas, every time may gumagamit nun, may commission kayo. Uni-level income pala. Palakpak ulit. And yes, kahuli-hulihan, pagkati magkahiwa-hiwalay. Bukas, ito yung magaganap. Meron tayong SE and GE Awards. Ano yun? Stair step. Part ng marketing plan, additional income ninyo, may tinatagaming stair step. Kapag inumpisa mo, ang global ang tawag sa distributor, sino pa ang rebates nyo? And since lahat ng products may points, kapag kayo ay nakapag-accumulate ng 10 points, you will be promoted bilang silver executive. Anong advantage nun? Again, mayroon akong additional 10% na rebates. Saan ang galing ng 10 points sa produkto? Hindi yan mag-isang gagawin. Lahat ng income at incentive laging based sa group points. E ba say group points? Hindi yung mag-isang tatrabahuhin niya. Grupo kayo. Kasi pag ikaw mag-isa ginawa niyan, Ma'am Francine, may bigote ka na, hindi mo mangyayari ito. Kapag ikaw mag-isa, eh grupo nga tayo, tama ba? Kapag ikaw yung nakapag-accumulate ng 100 points, ang tao sa'y gold executive, 20% na rebase mo. Congratulations! Once ma-hit mo 1,000 group points, ang tao sa'yo ay gold, a global ambassador, 30% na rebase mo. Meaning, the more tumataas ang points, tumataas ang position, tumataas ang rebates. Sa stair step, higher rebates, less lower rebates. Kung GA ka, ikaw yung may 30%. 30 minus 20, sa lahat ng grupo dibili niya, meron kang 10%. O 10%. 30 minus 10, may 20% kayo. Laro ba yun? Yes. Para mas paunawaan niyo yan, balik-balikan mo lang ito. Ano point ko? Gano'ng kalaking kumpanya? Tomorrow, meron tayong SE and GE Awards. Tomorrow, ang award natin, nasa 7,000. Wow. New. Silver Celebrity.
Movement kayo. Dati po, towards night, S-E, G, and G-A, sama-sama yun. Since every day, every week, every month, marami na kong promote. Just imagine, 7,000 agad. S-E. Meron pang G-A. Kaya namin yung sineseparate yan. Tomorrow, gagawin yan sa MOA. Okay? Hindi na po awards yan. Marami mga sorpresa. Messages coming from the board of directors. May entertainment. Tapos may mga testimony sessions na may inspire mga tao. Maganda mo na paganda. Kasi po ating marketing plan, ang sa akin lang, sa mga first-timers, believe me, hindi nyo kayang intindi nito sa isang upuan lang. So I suggest, pag may mga question kayo, huwag kayo magtanong sa ibang tao na hindi alam ang global. Magtanong lang kayo sa tao natin ba sa inyo. O sa mga apres mo, o sa amin. Ang suggest ko sa iyo, balik mo lang ito. Maganda ba o napaganda? Okay, maganda ba o napaganda? Napaganda! Sasali ba o mag-join? Walang choice, di ba? Yung iba sasali, yung iba mag-join. Yung iba naman, gusto ko sana sumali. Pot me sana. Sir, wala po akong pera. Yan lagi ang normal ko narinig. Sir, maganda yan. Kaya alam ko, hindi kayo makaka-join kasi walang pera. Taas ang kamay na walang mga pera. Taas ang kamay. Pagkaalaman na. Sa mga first-timer, gusto mo sana mag-join, pero wala kang pera, look at me. Listen. Are you with me? Yes! Kung wala kayong pera, mas dapat kayo mag-join. Dahil ang tagal nyo nang walang pera. Walang ma-offend, ha? Walang ma-offend. Sa edad nyo ngayon, wala ka man na naipo na 7 mil, nakatakot yan. Ang tao kung walang pera, okay lang. Ang hindi okay, wala ka nang pera, wala ka pang paraan. Sa mga member ng Englobal, pwede pa naman, taas ka yung mga member ng Englobal na walang pera pero nakapag-join sa Englobal. Ngayon pala pa yung mga tao yan. Wala pala kayong pera, paano ka nakapag-join? Nangungutang, ang tawag ng ay paraan. Why? This is the reality. Guys, nasan to, ha? I show you one reality. Kung problema nyo ngayon ay pera, now, present situation mo. Now, ang pera nyo, problema pera. Yes or yes? Yes! Look at me. Yeah. Question. 5 years ago, ano ba ang problema nyo? Pera! Kung ano kayo ngayon, yun ang ginawa nyo noon. Tama! Kung ano kayo magiging bukas, yan ang gagawin nyo ngayon. If you always do what you have always done, you will always get what you've always done. Guys, believe me, don't be offended. Alam nyo bang wala kayong karapatang mangarap na gumanda ang buhay nyo kung wala kayong ginagawang pagtatago? Yes! Ito ba yun? Kasi, kapag nangarap ka na gumanda ang buhay nyo, wala ka pa ginagawang pagbabago, aba, iloloko nyo mga sarili nyo. Anong kasabihan sa Ingles? If you do not like the crop you are reaping, check the seed you are sowing. Kung di daw gusto ang inyong inaani, i-check nyo kung ano ang inyong itinatanim. At huwag kang mag-expect na may tumubo kung wala ka naman tanim. Grabe, oh. 5 years na, wala pa rin tubo, eh wala kang tanim. Babagoy kong tanong, ang problema nyo ngayon ay pera. Nakita mo ang Englobal, na-inspire ka, na-challenge ka, kung gumawa kayo ng paraan. Doon gumawa ka ng paraan, nag-membro ka at nagpaturo ka sa amin. Guys, believe me, kapag ginawa mo ang tama sistema, sumunod sa mga turo namin, believe me, 3 years from now, 5 years from now, you have the same problem. Pera pa din. Kung papaano ubusin. Imagine mo sa mga kapag kapayos ngayon yung 1 million, 2 million, 3 million per month. Ang sakit sa ulo nun. 1 million ka, 1 buwan, ang sakit sa ulo. Pag di mo lang ubusin yun, next month may 1 million ka na naman. Ang sakit sa ulo. Kayo, ang sakit na sa ulo nyo. 1 million. It's only temporary. Are you with me? Yes! Before I go down here, thank you so much sa lahat.
At gusto ko na i-share sa inyo yung nangyari sa Dumaguete. Okay lang ba yun? Yes! Nung nasa Dumaguete po ako, gusto ko i-share sa inyo. Yes! Ang audience ko nasa 500 din. Ugali ko, pag ako yung next speaker, nakapwesto ko sa likuran para obserbahan yung mga tao. Ang speaker sa Dumaguete, bae din, siya ang nagkwento ng mga produkto. Ako yung next speaker. At habang nasa likuran po, naghihintay ng turn ko, nakatayo. May biglang dumating na isang lalaki. Alam ko, negosyante. Big time, iba yung tayo, iba yung damit, maganda yung relo. Sumilip po sa seminar room. Sa likuran, katabi ko. At nung pagsilip, alam mo sabi, anong meron dito? Yan. Sumagot yung katabi kong babae. Ay, meron daw pong negosyo. Nagkuturo daw po paano umaman. Ang sabi ng lalaking negosyante, ah, ganun ba? May magandang negosyo. Eh, sino rin ang speaker nila? Ay, taga Maynila daw po. Ang sabi ng lalaki, ah, ganun, taga Maynila. Okay. Kung sino mang speaker na yan, na taga Manila, siguraduhin niya lang na kaya niya akong kumbinsihin. Ay, katabi ako. Imagine mo, nagkukwentuhan sila. Kailangan daw makumbinsi siya. Eto na. Sinabi ng speaker ng babae sa Dumaguete, ladies and gentlemen, thank you very much for coming. Tapos na po ang product presentation. And I'm very excited to introduce to you our next speaker, our guest speaker from Manila. This guy is the vice president of the company. He is not just a millionaire. He is a millionaire maker. Maraming pinayaman to. Guys, para sa taong to, galing pa sa Manila, vice president, join me welcome, Mr. Arlene Pin. Mga tao, palakpakan. Takbo ko sa stage. Pagpunta ko sa stage, kung paano ko nagpe-present ngayon sa inyo dito. Pareho-pareho ng presentation ko sa Dumaguete. At nung matapos ko masalita, alam mo sabi ko, ladies and gentlemen, thank you very much for coming. Tapos na po ang presentation ko. O nga pala, bago po umupa sa stage na to, sa mga tao dito, na naghihintay na kumbinsin ko sila. Sorry po, hindi ko trabaho ang magkumbinsi ng tao. Ang trabaho ko ay ikwento kung ano ang negosyo. Ang pagkumbinsi ay nasa inyo. Kasi may mga utak kayo. Are you with me? Ladies and gentlemen, my name is Arnel Limpin. Tapos na po presentation ko. By the way, sa mga first-timer dito, na naghihintay, nagalingan ko, naghihintay na kumbisi ko kayo, sorry! Hindi ko trabaho ang magkumbisi ng tao. Ang trabaho ko ay ikwento ang negosyo. Ang pagkumbisi ay nasa inyo. Kasi may mga kayo sabi niya. If you think, first-timers, our guests, beloved guests, kung sa tingin nyo, habol ng kumpanya, ang 6980 mo, please lang, ako'y nagmamakaawa. Huwag kang sumali. Hindi kami after sa pera mo. Huwag kayong mayabangan sa amin. Ang kumpanya po ay mayaman. Gano'ng kayaman? Last year alone, umabot po ng 2.5 billion. Hindi sales ha, umabot ng 2.5 billion ang payout o komisyon na ipinibigay namin sa mga distributors. Kaya pala maraming mga distributor tumigit ang daang-daang libo, million per month, ganun kalaki ang sales. Ang isang kumpanya, kapag nakahit ng 1 billion sales, ang tawag sa kanila ay billion peso company. Samantala sa atin, 2.5 billion commission pa lang. Tapos nag-iinantik ka, baka naman habol ang pera sa amin. If you think, yan lang ang habos ko pa niya, nagmamakaawa ako, huwag kang bumalik, please. Paliwanag ba yun? Yes! Ibang tao naman, baka akala nyo eh, habol lang ng sponsor nyo, yung 500?
Huwag mong gawin ng envelope. Kung akala mo, habol lang na esposo mo, apply mo yung 500. Hindi, yayaman na esposo mo sa 500 mo. Pero kung sa tingin nyo, sa araw-araw na ginawa ng Diyos, ang problema nyo ay pera, umbay sa tuition fee ng anak nyo, tubig, kuryente, pabalengket, grocery, lagi nag-aaway ng asawa nyo, puro problema, problema, puro pera. Gawin mo yung envelope. Gawa ng paraan, seryosohin nyo. Kapag nangyari yan, gaganda at gaganda ba mga buhay ninyo? Ano ba lang ba yun? Ito ba, pangalaw? Sandali! Alam ko yan eh! Englobal? May kilala ako. Nag-join sa Englobal na yan. Sino yun? Kamag-anak, kapitbahay, kumare, kumpare, classmate, kumpisina. Nag-join. Walang nangyari. Totoo? Yes! Totoo, marami nag-join. Walang nangyari. Ask me why. Why? Walang ginawa eh. Hindi ko mag-join kayo, yayaman ka na. Marami nag-join, after mag-join, akala, yayaman na. Joining is only the beginning. Yes. Yun ang pinakamadali mo gawin, mag-join. Ang magpapayaman sa Englobal, yung kaalaman. Kung bakit umaman yung more than 5,000 na multi-millionaire sa Englobal, inalam ang negosyo. Lahat ng bagay, kung gusto maging successful, kailangan naaral yan. Ang confidence level ng tao, depende sa alam natin. Kung bakit mayayaman itong mga upright sa inyo, mga speakers dito, bakit? Nag-umpisa yung walang alam. Nag-join lang, tapos nag-invest ng time sa Englobal. Ang magpapayaman sa Englobal, yung time na gugugugul nyo para umabot sa seminar. Lahat ng bagay kailangan aralin para maging confident kayo. Para estudyante. Di ba estudyante kapag meron exam, excited? Kapag estudyante meron exam at nakapag-review, nakapag-aral, excited dyan mag-exam kasi preparado siya. Ang isang estudyante pag may exam at hindi nakapag-review, ano ginagawa? Nag-pray. Lord, sana man ang pasok, Lord? Sana absis is Sir Lord. Lahat ng bagay kailangan aralin. Eh kung yung oras lang, iba sa inyo, palakpak ng palakpak. Iba sa inyo, grabe. Ang haba na seminar. Iba sa inyo, uwi-uwi na. Paano kaya yaman? Kung pag-attend pa ng seminar, hindi nyo magawa. Pag-yaman pa kaya? Yes! Okay. Remember these trainings? Lahat ng kailangan nyo malaman sa negosyo ito, ituturo sila libre. Tuesday, kung first timer kayo, find time na umattend ka. Tuesday, 7 p.m. Ang topic ko, NDO. New Disciples of Orientation. Ituturo ko sa inyo, step by step, step by step, paano maging successful. Huwag mo sabihin busy ka. Kung busy ka, okay lang yan kung yung mayaman ka. Maraming tao busy, hindi na nagbabagong buhay, saan ka busy? Maraming tao busy para yumaman ang ibang kumpanya. Para yumaman yung mga amo o yung mga boss ninyo. Sa pag-attend mo sa Tuesday, magiging busy ka sa pag-attend, sa pag-aaral. Ang yayaman hindi ang kumpanya. Ang yayaman kayo mismo. Yes! Maganda mo yan. Tuesday, speaking of the first speaker no? Sa Tuesday, hihimayin ko lahat yan para maging successful in global. Maganda ba o napaganda? Ang maganda, magkukwento kayo? Yes! O bakit naman kayo wala-walay? Pag nagkwento kayo, saan mo to? Yung tao na expect mo, nasasama, hasalin, suportahan, sila ang number one kontrabida. Paniwala ka, dito, puro positibo. Paglabas nyo, puro negative yan. Subukan nyo magkwento, walang maniwala sa inyo. Ay, grabe yan, nanay, nanay, ayaman tayo sa global. Anak, ay, global, mahirap yan. Ha? Tatay, tatay, maganda yung global. Ako, ay, global, nag-join nyo kami, bahay, walang nangyari. Ha, ganun ba? Kuya, kuya. Maganda kaya ang Englobal? Ako ang Englobal? Recruit yun. Ha, ganun ba? Mahirap ba yun? Oo, mahirap yan. Ate? Tingin mo maganda ang Englobal? Ako, mahirap ba? Mahalap po ito. Ganun ba? Di mo na malayan? Yung baby karga mo. Baby? Paglaki mo, huwag ka mag-Englobal. Ang hirap. Why? If you want to become successful in life, listen. Follow and copy successful people. Yes! Kayo nakakita, kayo nakalinig. Huwag kayong papayag na may mga tao ang kasabi sa'yo na hindi ito maganda. Kayo ang nakakita. Tama? Huwag kang makikinig sa mga tao na nag-join sa Englobal pero nag-quit. Kapag humingi kayo ng advice sa mga tao na nag-quit sa Englobal,
Believe me, tuturuan din kayo paano mag-quit. Tanungin nyo yung mga tao, mga apres sa inyo na may resulta. Sila ang magtuturo sa inyo. Pangalawa, yung mga tao mag-discourage sa inyo, hindi sila ang magbabayad ng mga gastusin nyo. Hindi sila magbabayad ng tuition fee ng anak mo, tubig, kuryente, pabalengke, grocery nyo. Kung kayo magbabayad, bakit nyo kailangan pakinggan ng mga tao walang alam sa mga pangarap? Isip-isip din pag may time. Maganda ba o napaganda? Kaya sa akin lang, sumatalay ko lang ito. Today is Saturday, tomorrow, family day, church day, event natin. At malamang kasama sa panalangin nyo, pasalamat na itong magandang opportunity. Yes. Hindi ito aksidente. Lahat na nangyayari sa buhay ng tao, may dahilan yan. Yes. Jeremiah 29 verse 11. For I know the plans I have for you, declares the Lord. Plans to prosper you and not to harm you. Plans to give you hope and a future. Maging prosperous daw tayo at bigyan ng pag-asa. And I do believe, ang aim global, isa sa mga sagot sa ating mga panalangin. Amen! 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 Huwag ko papalagpasin ko, kaibigan, kapatid. And last, sa akin lang, kung kayo ay mag-join next month, why not this month? Kung kayo ay mag-join next week, why not this week? Why? Sayang po ang oras. Anong oras ba? 6 p.m. na. Ang 20 minutes na lumipas, hindi kaya bawiin. Ang pera, ang pagod, kapag nawala, pwede bawiin. Ang oras ay hindi. Kaya nga time is gold. May mga prospect ba kayo? Yes! Last, may mga prospect ba kayo? Yes! Yung prospect nyo ay pinoprospect din ng katabi nyo. Pag mabagal-bagal ka, maniwala ka sa akin na mag-anak, classmates, kaopisina, nasa global, iba ang nakaimbita. Kasi tagal nyo mag-desisyon. Tatapusin ko sa isang kwento. Okay lang ba kayo? Yes! Merong isang lalaki, itago sa pangalan nyo siya. Nolly. Meron sa lalaki, bata. Pangalan, Nolly. Si Nolly, since bata, first time magusot ng pantalon, long pants. Excited kasi first time. Ang mga bata lalaki kapag magawa pantalon, kaya excited kasi piling binata na sila. Ang problema ng batang Nolly, yung kanyang pantalon ay mahaba ng 6 inches. Ihinot! Umiyak! Mukhang tulindoy, pangit, nakaba. Ang ginawa ng batang Nolly, tumakbo. Lola, lola, pakiputulan mo nga ng 6 inches yung pantalon, mahaba. Ang sabi ng lola ng batang Nolly, apo, mamaya na, ang lola may ginagawa pa. Na-frustrate yung batang Nolly, umiyak. Na-frustrate, di ba? Pinuntahan yung nanay. Nanay, pagpupulan mo nga ng 6 inches yung pantalon. Ayaw ni lola eh. Pagpupulan mo nga ng 6 inches, ang haba. Sabi ng nanay ng batang Nolly, naku anak, mamaya na, ang nanay na mamlansya pa. Na-frustrate na naman. Umiyak. Paano umiyak? Tumakbo, umiyak ng iyak. Pinuntahan yung ate. Bisa si lola, bisa si nanay. Gusto ko, nagpuntan. Mahabi na si Spidjo. Patulad mo na mayan, te. Sabi ng ate ng batang Nolly, naku, Tol, mamaya na, ang ate nag-aaral pa. Lalong na-frustrate. Umiyak. Paano umiyak? Ang sama ng loob, bro. Alam, ang sama. Tumakbo yung bata. Iyak na iyak. Nagkulong sa kwarto. Iyak na iyak. Ganun pala ang bata. Pag umiiyak, bro, napapagod. Inaantok. Nakatulog. At habang natutulog yung batang Nolly, biglang naaalala ng lola, naku yung apo ko, kailangan palang putulan ng 6 inches yung pantalon niya. Pinutulan. Pagkaputol na pagkaputol, biglang naaalala ng nanay, naku yung anak ko, kailangan palang putulan ng
Ang pagyaman, inuubusan ngayon na!